Laglag yung cellphone ni Utol. Napulot nila. Bibihira na yung mga ganyan. 5:12 ng hapon. So ito na tayo sa dating checkpoint dito sa Del Gallego. Ayan mga kabarako, napakadilim. Wala na tayong kasalubong. Woo! Hirap pala mag night ride. Ayan, mag night ride tayo ha. Huwag natin kalimutan ang mga relays ng train dito sa Gumaka. Ayan, napakaganda oh. Alright, dito tayo sa Chaong Bypass. Time check muna natin, 1:56 ng hapon mga kabarako. Araw ng Lunes, May 9. Kapagboto na sila Utol. So back to Manila tayo ngayon. Friends here of Team Barako Motovlog. So dalawa kami ni Utol, nasa sa likod sa kanya-kanyang Aerox. Yan, kung bago lang sa channel natin, huwag kalimutan na panoorin, i-like at i-share ang ating mga videos. Show us your support by clicking the subscribe button and also the notification bell para updated kayo sa mga susunod nating rides mga kabarako. Medyo abutin tayo dito ng ano na, siguro mga hating gabi na. Ayan, so ride safe and God bless sa lahat ng ating mga kasalubong at mga kasabay sa kalsada. Yun, ganito lang dinadaanan natin mga kabarako. Ito ang tinatawag na Salogon Route dito sa bayan ng San Jose, dito sa Kamsur. Shortcut kasi ito, hindi tayo dumadaan doon sa pinaka main highway. Yun, marami pa rin bumoboto sa mga polling precincts dito. Barangay Salogon. Ayun, marami pa rin mga bumoboto as of 2 PM. To 0:10 ng hapon. So paglabas natin dyan, dito tayo, kakaliwa tayo dito. So dito tayo sa bayan ng Tigaon. Laurentia Bus Liner. 2:50 ng hapon. Napakarami pa rin mga botante sa mga polling precincts. So 20 ng hapon, Mabalud-Balod, Tigaon, Kamsur. Malawag ang kalsada ngayon mga kabarako. Hopefully na pagdating natin sa main highway, maluwag, hindi ma-traffic, para hindi tayo lalong maabala. Yan, tuloy-tuloy na tayo. Yan, taas na siya araw. Napakainit. So yan oh, Moriones Ocampo, marami pa rin bumuboto mga kabarako. Hanggang gabi yata yan. Yan mga kabarako, ang oras natin ay 2:46 ng hapon. So nandito tayo sa Petron, dito sa may paglabas ng Pili Diversion. So ito na yung highway. So makapansin nyo, nakabukas yung main driving lights ko. Ayan, nagpagas lang si Utol. Ayan, so tuloy-tuloy na tayo. Yun, tuloy-tuloy pa rin ang butuhan dito sa bayan ng Pili. Sa mga ganitong biyahe, kailangan laging hydrated. Sobrang init. Yun oh, dito rin Del Rosario Elementary School, punuan pa rin. Yan, 2:57 ng hapon. So liliko na tayo dito sa Almeda Highway, dito sa Naga City. So lahat ng mga papunta ng Manila ay dito dinadivert, ano, Almeda Highway. So currently ongoing rin mga construction dito. So may mga portion na hindi rin maganda ang kalsada. Yun, pagdating dito kakaliwa lang tayo. Tingnan natin, may signage naman oh, Manila, kaliwa. Meron kasi akong mga nakita dyan nung last April, lumipyo sila dun oh. Siguro din nila kabisado. 3:09 ng hapon. Nandito tayo sa San Fernando, Kamsur. Oops, palanganin. Oh no. So
tayong basta-basta sisingit. Kaya may dalawang solid yellow lane. Yan, 3:50 ng hapon, bayan ng Pamplona. Napakaluwag ngayong araw na ito. Ang problema lang, marami mga bakain ng linya. Oh no! Kaya gamitin natin ating busina hanggat kaya natin. Bukod sa nakabukas yung driving lights natin for additional visibility, yun, yung ating busina. Huwag natin titipirin yan. Yan ang purpose ng busina natin eh. Sabihin nila ika'y patuloy kong mamahalin. Kagaya nun, naku, biglang lilik ko sa kaliwa. Oh no! Walang pasabi. Sabihin nila ika'y patuloy kong mamahalin. Crossing na tayo ng Pamplona. Yan, marami pa rin mga butante rito, mga kabarako. Talagang mainit ang butuhan. Dito sa Kamsur. Yan. Sabihin Ay, nila pero masarap dito sa Enmax kahit ang lakas ng hangin. Sino ka man, di na magbabago ang pag-ibig ko. Dahil na mahal 3:30 ng hapon, dito na tayo sa town proper ng Libmanan. Ang lalakas ng loob nilang magmotor dito. May bata pa. Oh no! Main highway to, mga kabarako. Napakabilis na sasakyan dito. Nakakalungkot lang, ano? Kasama yung mga bata. Walang mga helmet man lang. Ayan. Nalaglag yung cellphone ni Utol. Ano namin dadaan? Napulot nila. Bibihira na yung mga ganyan. Babalik yung cellphone mo. Hoy! Salamat! Shout out, shout out! Kasama po. Thank you, Nay, thank you. Ayan, nalaglag yung cellphone ni Utol. And may nakapulot na mga yun, water boy dito sa bandang Libmanan. Tinawagan namin, mga kabarako. Sumagot naman sila, hindi nila sinuulo yung cellphone. Ayun, nakakuha ni Utol. Medyo may tama nga lang yung LCD. Pero yung ganun na malalaglagan ka ng cellphone, wala na yun. Yung percentage na makukuha mo yun, napakaliit na ng percentage na yun. Yun, shout out sa kanila. Good job mga brother. Sarap din ang mga kurbada dito sa Libmanan, no? Yun, no? Yun! Yun, ito na naman tayo. 3:57 ng hapon. Ayoko nang punahin to, mga kabarako. Baka magalit na sila sa atin. Sabihin nila nilalait natin yung kalsadang ito. Naman, DPWH Kamsur. Libmanan mga sir. Libmanan. 4:70 na hating oras. Dito na tayo sa bayan ng Ragay. Habol natin ay hindi tayo abutin ng dilim sa may Tagkawayan area. 4:48 ang ating oras. So stop over muna tayo dito sa Barangay Liboro. Bumili lang tayong tubig. Ayan, tuloy na tayo. 3 hours na tayong tumatakbo. So ramdam na natin yung ngawit. Kailangan talaga mag-stretch, pahinga. Kahit sabihin mong sanay ka sa biyahe. Dito yun sa Ragay, baka hindi natin mapansin.
So ongoing ang construction ng tulay dito. So one way. Man ang sabihin nila, ika'y patuloy kong Napakasolid din ito. Kilby Bridge. Hindi ko alam kung anong pangalan ng ilog na yan. Ang problema, lampas mo ito. O yan oh. Ayun pa. 5:12 ng hapon. So ito na tayo sa dating checkpoint dito sa Del Gallego. Ayan mga kabarako, wala na oh. Wala na mga katao-tao. Papansin nyo. 5:16 ng hapon. So yan, bye-bye muna. Kamsur. So di na natin alam kung kailan ulit tayo makakabilik ng Bicol. Back to physical reporting na tayo sa mga trabaho natin. Ayan, napakalalim ng kurbadang ito dito mga kabarako. Dito yan sa Calawag. Yun, 6:21 ng gabi. Yun, this is Calawag, Quezon at night. Yun, medyo buhay na. Nandito sa parting ito ng Calawag, going to Lopez. Napakadilim. Ito dito sa may mga cemetery ba to? Ang dilim, wala man lang yata mga kailaw-ilaw dito. Yun, lumawanag ng konti, grabe. Napakahirap. Pandanan Bridge, Calawag, Quezon. 6:28 ang ating oras. Labas na tayo ng Calawag. Dito na tayo sa Lopez, Quezon. Tingnan nyo naman, napakadilim naman dito. Oh no! Yan, dapat lagi nakababa ang visor. Buti na lang naka-clear visor tayo ngayon. Ang daming insekto. 6:45 ang ating oras, mga kabarako. Lopez, Quezon pa rin tayo. Hirap pala mag-night ride. Ginusto mo yan eh. Salute yan sa mga mahilig mag-night ride. Hirap. Doble-doble ang effort mga kabarako. Pagsipat pa lang ng daan eh, ng kasalubong. Grabe. Napakadilim. Grabe, naka-high beam na tayo. Alain mo yan? Paano kung wala kang driving lights? Okay, yeah. Asa ka lang sa stoplight. Grabe, napakadilim. Buti may mga ganyan marking oh. Yung mga ilaw. Lalo sa mga kurbada. Grabe. Hindi pa makakita itong mga to pag hindi nakita. Oh no! Grabe mga kabarako. Kabisado ko to pero pagka ganitong gabi parang bulag tayo. Ginusto mo yan. Grabe naman. Nakakabilib-bilib din yung mga nagna-night rides. Yan, 7:04 ng gabi. Dito na tayo sa sentro ng bayan ng Gumaka. Ang aga magsara ng mga establishment dito. Ayan, pag night rides tayo ha, huwag natin kalimutan ang mga relays ng train dito sa Gumaka. Yan, pangatlo na yun ha. Hindi natin nakakuhanan ulit yung dalawa, pero yun yung pangatlo. Sa may sentro na yun. Yun, 7:17 ng gabi. So dito tayo pa rin sa bayan ng Gumaka. Maghahanap muna tayo ng makakainan dito. Kain muna tayo dito. Hindi ko alam yung pangalan ng store, pero dito sa bayan ng Gumaka. Dito tayo sa bintana. Dagat pala yan mga kabarako. It's 8 na mga kabarako. So tapos na kaming kumain ni Utol dito sa kainang ito sa Gumaka, no? Tuloy na kami. Ito yung may seawall mga kabarako. Kaya mapapansin nyo, ang daming sasakyan nakahinto.
Nagkapahinga, kumakain ng hapunan. Yan, dito talaga yan. Pinaka the best na pahingahan. Tapos nasa may part ka pa ng dagat. Hangin, ang daming pwedeng kainan, no? Daming pwedeng pagpilian. Tsaka yan, so ano, mura lang. Mga pangkarinderya lang talagang bigayan. 8:12 ng gabi. Dito na tayo sa Plaridel, Quezon. 8:20 mga kabarako. Napakadilim. Malapit na tayo sa Timonan. So 8:24 ng gabi. Dito na tayo sa Timonan, Quezon. May seawall ng Timonan. Yan ang problema mga kabarako, yung mga di nagbababa ng ilaw. Oh no! Grabe. Yan ang problema natin, yung mga kasalubong natin, mga di nagbababa ng ilaw. Ayun. Ito yung laging pinupunan natin. So yung kabila, okay na. So yung kanan, okay na. Yung gitna na lang. Grabe, alikabok. Dito yan sa Timonan mga kabarako. Pero anyways, at least baka next time pagbalik natin, pagdaan ulit, okay na yan. 8:30 na ng gabi. So dito na tayo sa Pagbilao. Pag nakaamoy kayo ng mabangong amoy, yan, yung mga nilutong niyog, yan, nasa Pagbilao na kayo. Dito to yan. Time check natin, 8:48 ng gabi. Sa dilim hindi ko na masyadong maaninag kung anong lugar na to. High beam tayo, high beam. Kita nyo yan, oh? Wala na tayong kasalubong. Huwag kayo iiyak. So hindi tayo dumaan ng old zigzag, hindi natin naaninag kasi. (9:56) mga kabarako. So dito tayo dadaan sa San Pablo, Laguna, San Pablo City. Ayun, dito na tayo sa mismong sentro ng bahay ng Pagbilao. So meron naman mga araw, ayun, oh, Lucena, Manila. So sundan lang natin yan. Alright, itong kanan, Tayabas. Ito ay diretso ng Manila. Alright, so 10:03 ng gabi. So papunta na to ng Lucena City. Ang lawak ng kalsada dito mga kabarako. Tingnan nyo naman yan, oh. 6 na lanes. At saka maganda, may mga markings ng ilaw sa kalsada. At ang daming street lights, oh. Parang expressway, eh. Ayun, solid dito. Alright. Sana ganito lahat ng mga kalsada, no? Sana all. Maraming ilaw, maluwag, at saka maganda ang kalsada. Kahit malayo, tatsagaan na natin. Yun. Nakalain mo, nasa expressway ka, oh. Dito yan sa Lucena City mga kabarako. Tingnan nyo naman, napakaganda, oh. Alright. Woo! Yun, oh. Grabe. Kala mo nasa expressway ka. 2 beses na yan. First time mo naliligaw pa ako mga expressway to. Hindi, mga kabrako, ito ang Lucena City. Right. Walang lubak. Solid. 6 na lanes. Lucena City yan mga kabarako. Sana all. 10:11 ang ating oras. Yan, medyo madilim dito sa may parting ito ng Tayabas. So next na bayan natin ay Sariaya, Quezon.
10:19 ng gabi. Dito na tayo sa Sariaya, Quezon. Yun o. Napakasulit na rin ang bahay ng Candelaria. Ang laki ng improvement mga kabarako. Kaya mga kabarako, iwasan lang natin dito yung mga tumatawid. Baka malingat tayo eh. Hindi ko lang nakukuhanan. Pero maraming cases may mga tumatawid, nakabike, nakamotor, naglalakad. Naku. And meron din palang release ng trend dito oh. Candelaria, Quezon to mga kabarako. Ayan oh. Oops. Alright. Pero hindi kasing lala ng mga daanan ng mga release doon sa may parting Gumaka. Yun oh. Candelaria pa rin to mga kabarako oh. Napaka-solid oh. Asfaltado dito. 1, 2, 3, 4. Ayun. At may bike lane kabilaan. Asfaltado oh. Solid. Sana ganito talaga lahat ng kalsada. Napakasarap bumahay sa mga ganitong lugar. Ayan, exactly 10:43 ng gabi. Dito na tayo sa Chaong, Quezon mga kabarako. 10:46. Dito tayo sa Chaong Bypass. Yung diretso Chaong proper yun. Ay, daming kainan dito oh. Kanan na tayo dito. Grabe. 93 kilometers pa tayo away from Manila. 3 oras pa. 10:52 ng gabi. Dito na tayo sa San Pablo City. May checkpoint pala sila rito. Yan mga kabarako, 11:46 na ng gabi. Dito na tayo sa Santo Tomas, Batangas. Tagal ng biyahe natin. Uy. Ganito pala kahirap bumiyahe ng gabi. Okay, yeah. So far, so good ng daanan na ito. Napaka-smooth na ng daan. Walang mga lubak-lubak. Minimal ang mga lubak. So far, lahat halos kung hindi smooth yung pagkakasemento, asfaltado. Pagaya nito oh. Kahit 70 to 80 ang takbo mo, walang problema. Yon, 11:58 ng gabi. Dito na tayo sa Calamba, Laguna. Calamba City, Laguna. Alright. Lapit-lapit na tayo, konti na lang. Yan, diretso lang tayo dito ha. Huwag kayong kakanan ha. S-Lex yan. Yan, makita niya natin oh, Los Baños, Calamba. Diretso lang tayo. Walang kakanan. Mapupunta tayo na S-Lex yan. Oh no. Pagdating dito sa may overpass na to, nakakaliwa tayo mga kabarako. Yun, 12:10 na ng gabi, ating gabi na. Napakaliwanag dito sa City of Cabuyao. Wow, sarap. Nako, buhay na buhay pa ang mga botante ah. 12:30 na ng madaling araw mga kabarako. So, nandito na tayo sa San Pedro, Laguna. Alright, ayan. Tawid na tayo ng Muntinlupa City. Daming tao rito sa Muntinlupa City ah. Init-init ang eleksyon. Mainit na mainit mga kabarako. Uy, nasakit sa ulo yan. Mag-sineryoso ninyo. Ito lang tayo mga kabarako. Ride is life para sa atin. Ang sabihin nila
Yun mga kabarako, sakto 12:38 ng gabi or ng madaling araw. Dito na tayo sa Alabang, Muntinlupa City. Alright, ito Alabang Star Mall. Kaya sarado na. Sabihin nila ika'y patuloy kong mamahalin. Sino ka man, di na magbabago ang pag-ibig ko. Dito tayo nadadaan sa Alabang, going to C6. Exactly 1:01 ng madaling araw. So 11 hours na tayo nasa kalsada mga kabarako. So welcome to C6. Ano man ang sabihin nila, ika'y patuloy kong mamahalin. Maging sino ka man, di na magbabago ang pag-ibig ko. Dahil Alright, doon na si Utol mga kabarako. Quezon City pa kasi siya. Tayo dito lang tayo. Yun, thank you Lord. Another safe ride for today. Right, time check natin 1:18. Dito na tayo sa Manggahan, Pasig. Alright, so total na tinakbo natin 464 kilometers at 40.7 kilometers per liter. Ayan. So maraming salamat mga kabarako sa muli pagsama ninyo sa amin sa buong maghapon at buong magdamag na ito. Ayan, huwag kalimutin na panoorin, i-like at i-share ang ating mga videos, no? Ayan, muli Renz here of Team Barako Motovlog. And for today's ride, no, kasama ko si Utol. So maraming salamat sa pagsama ninyo sa buong maghapon na ito. And maraming salamat at nakarating tayo ng mabuti at makaluwalhati, ano. And yun, so kung nagustuhan nyo ang aming content, please consider subscribing to the channel. And of course, click the notification bell para updated kayo sa mga susunod nating mga rides. Ayun, Team Barako Motovlog, papaalala sa inyo, don't forget to pray before you ride. Never twist the throttle with your ego. Ayun, mula dito sa Manggahan, Pasig City, good night and God bless.